dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9. Friends tayo, 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, 91.9 Bright FM 91.9. Bright FM. Friends tayo. O Jesus, ami pa ko king krus, pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaburyaning ipamo, at dininan sikanan ning banal a espiritu. Adwan mi keka ing pakirandaman mo, ing panalangin ding taong manigapo, at manyawad kapaldanan, keka
apabansagandang Santo Cristo del Perdon, y caridad. Aduan miti, king lagyumo, king kapamilataning banal, a Espiritu. Amen. O Indong Maria, panekang saslag, karing daralanan mi, antimong metong awaga ning kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanibala mila ring sarili ni Keka, o kabulasan ding masakit. King Cruz, may kirake ka, King kasakitan ng Jesus, at pepanatilyan mong matatag, ing kasalapantayanan mo. Ika, Birhen de los Remedios, balo mo, ing pamangailangan mi, at apipiho mi, ing ibe mo iti, ban kanita, antimo ka rin king Kana ning Galilea, makapagbalik kami king Tula at magfiesta kay batniting panawuding kapag subukan. Sopan mo kami, o induning Tula, ing manusig king kaburyaning ikpa, at gawan mi ing amanuan ng Jesus kay kami, amin ako king sarili na, karing kasalanan mi, at memosan karing lungkot mi, ban adala na kami, king kapamilataning krus, king tulaning pangasubling mebye. Amen. Maya pa Aldo po kay kayungan. Ngini pong Aldo iti May 15 pagmasosyande po ing kapiesta ning Nuestra Señora ning Del Rosario karing king Fatima kini king Barangay Mawakat, Florida Blanca. Metong po karing kabundukan ning Florida Blanca. At ini po yung tatalwing baryo malapit na king Sambales. At kayayari na pamupuning banal na misa, pigsalabranan kanilang kura paroko, Father Manny Contreras. At ngayon po, kakit po, kasalukuyan po, mamiyala po regalo, karen pong tao kiniking Mawakat, at dakala po aktibidades ngayon at ila pong optical mission, at ila pong dental mission, at ila pong medical mission, at ngayon po, mamiyala po regalo, karen kanilang kayabe, keti, at makanyan mo naman po, pagmasasyan dyan naman po, yung karelang kapiestan, kapambilatan na po ng pamaminyag. Ne po, magbinyag na po pinandit. At kaya rin na po ng gift giving makasadya na lang po para king pamangan, isinadyada para ka rin kikatang kapatad, kini king bundok ng Mawakat, Florida Blanca. Kasama po natin ngayon isa sa mga benefactors po na tumutulong dito sa ating sitio sa Mawakat, sa Florida Blanca. Sir, magpakilala po kayo. Ako po si George Hison, ang presidente ho ng Profiles Asia Magazine. Ito po yung tinatawag namin corporate social responsibility. So napili ho namin sa isa sa mga beneficiary namin ang mga AITA projects. Kami po yung nag-umpisa muna sa Pang-uwak. Pagkatapos nakilala ko po si Father Manny Contreras. At dahil ho doon, napunta ko na ho halos lahat na ho ng inyong apat na komunidad o villages na he is personally handling. Nanggaling na po kami sa Nabuklod, nanggaling na po kami sa Kamachili, ngayon nga po Mawakat. Okay, At saka isa pa po, medyo nakaligtaan ko ang pangalan. Usually po, anong ginagawa nyo pag pupunta po kayo, pag bumibisita Actually po kayo? po, ang ginagawa namin, most feeding program, and we give each family 5 kilos of rice, no? Naka-bag na po yon. At namimigay pa po kami lahat ng mga canned goods and other items. So, on top of that nga ho, nagdi-negotiate nga ako sa kanya na yung mga nangangailangan ng basketball court o covered court, pwede rin nun namin kayo tulungan na makatulong ho sa mga inyong mga proyekto dito. Kamo nga ngayon, narinig ko kanina sa kanya na kulang daw ang tubig, especially ngayon yata magkakaroon tayo ng El Nino ho. So ngayon, nakita ko si Father na mimigay naman ng mga drums po, yun yata ang project niya. So, inabi ko sa kanya kung pwede ako makatulong, paano mo matutulong ho sa kanya, pwede naman namin tulungan.
Basta ito kasing aming activities ho namin is we do this quarterly. It's part of our corporate social responsibility. Yan po. So, sino po mang kasama nyo ngayon? Ang mga kasama ko po yung mga board members ng aming korporasyon, no. Nandiyan po sila ngayon sa akin, kasama ko sila. Yung aming Vice President for Marketing na si Micaela, kanya lang na tiyempo niya na pwede rin daw niya sama yung kanyang mga Lion members. Kaya nandyan ho sila. Sila yung gumawa ng mga 2,000 packs of adobo and everything at nabigay sila ng tubig. Meron din ho kung isang sumama rin sa amin na mamimigay daw sila ng mga sunglasses. Nandyan po sila ngayon. Si Ai Yamano ho, Hison. Kamag-anak ko siya dahil kasi asawa siya ng isang Hapon. Ayan ang ginagawa niya, continuously tumutulong siya sa mga projects na ganito. Actually, ang sabi nga niya sa akin, ito na yung first time yan maka-experience sa IT. And they're very, very, very happy. And they're really amazed. No? And then there's another lady who is from Australia. She left already because may emergency ho siya. Ang pangalan niya si Cory Navarro. Siya ho nagdala ng mga kanilang mga tinatawag na scholars. Kasi yung organization nila, nakalimutan ko lang ang pangalan, organization nila sa Australia, sila ho ang nagbibigay ng scholarship. So ngayon, dinala ho niya. Nakita niyo yung malaking bus yan. Yung estudyante po yung mga yun. Mga estudyante po yun na binabayaran nila yung scholarship nila. Wow. So para ma-experience ho nila ito, outreach nito, dinala ho niya ngayon. Opo. Si Cory Navarro. Ang pangalan ho niya. Opo. Siguro po dahil marami rin po tayo kasi nanonood at saka nakikinig, invite nyo po yung iba para tumulong din dito. Ano po mga nakikita yung pangangailangan pa mga tao dito? Well, actually, marami ho ako nakikita pangangailangan, no? Of course, alam niyo ang feeding program is only short term, no? Opo. Gusto na sana namin mag-develop ng livelihood projects para magkaroon ho sila ng kabuhayan. Actually nung yung issue namin nung October, feature ko ang AITA. Doon nga ho na-identify yung mga problema nila. In terms of education, in terms of being an entrepreneur, business people, lalo na yung mga produkto nila, hindi ho yata nabebenta ng tamang presyo. Opo. So meron ako na siguro kung lahat po yung mga organisasyon na kamukha natin, kung iimbitahin natin kamukha nito, may mga produkto sila, mga kamote, saging, vegetable. Siguro isang bagsak na lang isang grupo na mag-handle. Ang pagkakaintindi ko, ang isa binabagsakan ng mga ITAS ngayon ay Saint Scholastica. Kasi one time, tatawag sa akin yung mga madre doon, oy, marami kami dito mga saging, kamote, baka gusto nyo mamili. Ang bilis yung mabenta kasi half day lang, ubos na yung produkto, hindi naman ganun kalaki ang volume nila eh. Ayun ho siguro they should have also merong proyekto si Senator Cynthia Villar, yung tungkol yung education for farmers, no? Opo. Yun siguro ang dapat nilang dalhin dito, turuan sila paano mag-farming. Ang problema rin ho dito, wala ho sila mga lote, no? Opo. I don't know if they're marami yata may-ari nito mga loteng ito, no? So in other words, mahirapan rin sila. Kailangan meron sila talagang lugar na pagtataniman. Opo. Kamukha nito, pagdating ho ng El Nino na naman, saan ho sila kukuha ng tubig? Mahirap po especially vegetable and other crops that needs water. Sa tingin ko, that's how we can help them to educate them more in farming and at the same time to have a marketplace. Opo. Yung parang saan nila ibebenta na kaagad mabebenta lahat yung kanilang produkto. Iipunin nila, dadalhin sa isang organisasyon, sila naman ang bebenta para sa kanila. Hindi naman ho ng kalakihan ng kanilang ang volume na eh.
Gaya nga sinabi ko, since Scholastica, ang dami-dami din nila. Kalahating araw lang, ubus na ho eh. Opo. Nakukulang pa nga yung mga orders Sa mga estudyante po, mga gulang nila. Ano po? Oo, dalagang kami tatawagan kami. Marami dito. Order na ako, 10 kilo, 10 kilo, 10. Pagdating ko wala na ako naabutan eh. Naabot. Bilang panghuli po, sir, pwede paki-explain po natin kung ano yung ibig sabihin ng corporate social responsibility. Okay. Ito yung ginagawa nila ngayon sa mga organisasyon, korporasyon, mga businessman, na dapat kami, yung profits, hindi lang ho para sa amin. Opo. Kailangan ho i-share namin sa mga komunidad na nangangailangan. Kasi naman, kung wala ko kayong corporate social responsibility, para naman ho kayo. Ano bang sasabihin natin doon? Ganid ho? Pag masakit pakinggan ho yung ganid, no? Ibig sabihin, dapat siguro tumulong tayo. Especially kung kumikita ang kumpanya yon, lakihan nyo siguro. In our case, kami quarterly lang kami nag-i-issue. But we make a lot. Not really a lot, Father, no? I mean to say, a substantial amount of money where we can help. So what we did all the time, we now support projects like this. But this is not only the project we support. We also support arts, music arts. So tumutulong rin kami sa mga scholarship for musicians. Yung mga talented nasa kalsada lang, yun, sinusuportan namin yun. Marami pa ho. We're going to that. Opo. But so far, ito muna ako dito sa mga ITAS, yung continuous support ko sa ITAS. Ngayon nga ho, nagdala ako na napakarami ngayon para halos lahat ng pamilya mabigyan. Opo, kaya parang piyesta po ngayon dito. Yung nga po sabi nga sa akin ni Father, sabi ni Father, fiesta. Father, pasayain natin. Opo. Kapag fiesta, dapat masaya. Ngayon, nagdala rin kami dito, siguro baka wala ng oras, meron ho kami mga singers. Meron din nakakanta ho sana para entertainment po. entertainer ho sila. Opo. Kompleto po. Kasi At saka, may medical mission din po Opo. kami kasama. Kompleto po. May medical mission, may dental, may optical. Yes, everything. Meron pa pong entertainment. Tapos, Entertainment po. may mga regalo pa po sila at pagkain. Pagkain po. Maraming salamat Maraming po salamat, sa Father. pangalan po ng aming Archbishop, si Bishop Dong Labarias. Nagpapasalamat po kami sa inyo. Sana Salamat. po mas marami pa kayong matutulungan at mas marami pa po kayong may sama. Oo. Hindi lang po dito sa iba't ibang mga kailangan natin tulungan. Ano po? Opo, yun. Marami po salamat for the opportunity also. Kasi kung wala naman kay Father Manny Contreras, hindi ko rin alam Opo, kung saan opo. ako pupunta, no? Mabuti lang natagpuan ko ho siya. Opo. At nagkaroon ako ng direksyon kung saan ko itutulong yung aming kinikitang konti. Okay. Kaya sakto po yung pagtulong ninyo kasi we are celebrating 75 years ng pagkatatagpo ng aming diocese. Ngayon po Opo. ba? Ganun Kaya po. Masayang-masaya po yung Archbishop namin ngayon tsaka Ay, si salamat. Father Manny. At siya nga pala ho, pagkat sinasabi yung fiesta, may patron ho kayo dito? Opo. Ano po Our yung Lady of Fatima po. Our Lady of Fatima, oo. Opo. Naku, napakaganda. Tutulungan talaga sila ng Opo. mahal na birhen. Opo. So, Sige, maraming maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you very much. Kasama po natin ngayon isa sa mga masipag at tumutulong sa ating mga kapatid dito sa Mawakat. Ma'am, magpakilala po kayo. Salamat po, Father Talk. Ako po si Tia Gonzales po. Alumna of Binibining Pilipinas 2015 po dati. And then Miss United Continents Philippines 2015 and top 10 finalist naman sa international. And maraming salamat po na nandito po tayo ngayong araw na to, Father. Ma'am, napakaganda po ninyo. Ba't nandito kayo? Pero usog po. Nauusog po tayo, Father, ha? Wala pa namang dito, kahoy. Salamat po, Father. Bakit nandito po tayo, ma'am? Actually po, Father, yung mama ko kasi, we have a family business po. Dati, tinatawag namin na North Pole, ngayon TS Kitchenette. So, panata talaga ng mama ko na nagaganito, nagbibigay ng donasyon, nagse-celebrate sa birthday sa mga ITAS or sa mga PWD, Father. So, ngayon, kino-continue pa rin natin. Kaya, masaya kami na marami din kaming napasaya ngayon.
Sa araw na po ito, ma'am, ano yung participation po ninyo? Actually, lahat po, Father. Oo, pwede po tayo mag-host ngayon. Namimigay po kami ng mga damit, namimigay po kami ng mga ice cream, pagkain, school supplies, coloring books, prizes din, meron din. Mga toys, meron din po tayo, Father. Ilang beses nyo na po ginawa ito, ma'am? Sa probinsya kasi, Father, meron talaga ako probinsya. Bisaya talaga ako, Opo, Father. So, doon talaga sa Mindanao. Dito naman, Father, ang alam ko kasi, iba't ibang korporasyon nandito. Tulong-tulong po, namimigay po kami. So, ang dito naman, Father, this is my first time. Opo. And I'm so happy na naging parte po ako dito. Pero ngayon po, Father, maraming korporasyon po ito ngayon. Opo. Ma'am, paano po namulat yung pag-outreach, yung ganitong activity sa, imagine you are so busy, you have business, marami po yung dapat gawin, pero bakit nandito po kayo? Siguro tinuro lang talaga ng magulang ko na lahat ng blessings dapat marunong kang magbigay talaga, Father. Kasi wala namang mawawala po sa atin kung magbigay tayo, galing po talaga sa puso. So siguro yun yung natutunan ko sa magulang ko na kahit anong mangyari, meron tayong mga times na down tayo sa business natin, meron din tayong times na up tayo sa business, pero hindi yun rason para maging wag tayo mamigay kasi wala tayong ngayon kumbaga sales, di ba, Father? So ngayon, kahit anong mangyari, Father, isang panata po namin ito, ginagawa po namin ito para makatulong at syempre para laging meron po tayong blessing sa Panginoon po, Father. Kanina po, pagdating po ninyo dito, ano po yung mga parang realizations ninyo pagkakita sa mga community, sa mga bata, sa mga kapatid dating Aita? Actually, Father, hindi ko in-expect ganito kadami yung a-attend po. So, parang sabi namin, parang baka mamaya kukulangin kami. Baka kulang, no? Oo. Pero sa tingin mo, Father, hindi naman siguro kami Okay. makukulang. So yun yung isa namin na rason na parang, kinakabahan kami ngayon, no? Baka mamaya magkulang. Pero with God's grace naman, sa tulong ng Panginoon po, parang hindi nga naman nagkulang, Father. Ano pa nga sobra-sobra pa po. So, panghuli po, ano po yung maring nating ituro sa mga nanonood at saka na nakikinig? Okay, actually sa mga kabataan natin, lagi po tayo makinig sa mga magulang po natin. Kahit minsan, napapagalitan tayo, wag po natin damdamin yon. Lagi po tayo makinig sa magulang natin, lagi po tayo mapagbigay sa kapwa natin para yung blessings sa atin ay tuloy-tuloy po, Father. Yun lang po para sa akin, Siguro Father. po, yun po ang sikreto ni Ma'am Tia, kaya lalo siyang gumaganda kasi gumaganda dahil po marunong magbigay, no po? At marunong magpasalamat sa Panginoon sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa. Yes, Opo. Father, actually, silang Tito George, ang daming mga dito, korporasyon, Aquatech, Colkin, TS Kitchenette, Father, nagtulong-tulong po talaga dito, Father. So, again, maraming salamat po sa lahat ng bumubuo nitong outreach program ngayon po. Maraming salamat po. Ito po si Ma'am Tia. Galing po sa Tia company. Gonzales Ano po po. company niyo ulit? At TS Kitchenette po. Opo, Yan. maraming- Pinakamasarap na halo-halo. Father, next time, papatikim ko yung Oh, halo-halo namin. sige. maraming salamat po. Kaya beta naman po yan peka malagong diling kapitana, ikit ko buong Pampanga. Magpakilala kayo po. Ako po, Kapitana Marilu Bacanin, aning Barangay Mawakat, Florida Blanca, Pampanga po. Sister, Kap, makanano po mumunta kayo mag-usaging kabalenan. Medyo masakit mo po yung transportasyon po kaya kami, lalo na po kasi yung kaya kaming karsada, yung dalan mi po, rap road siya po. Kaya medyo maglambat siya po yung biyahing pababa o paukyat po. Opo, pero agyang masakit po yung dalan, dakal po mumunta kayo po. Ay, opo, keng lugod na naman po ning Ginoo. Dakal mo rin pong pupunta Kenny. Pero pagka during September ang gana pong mula August hanggang October medyo ala pa pong mumukyat kasi matsura po yung dalan. Ate mo pong yan, nanula po ring activities na po gagawan.
ngeni po keng panguna na po ning kay katamong malugod at magana kang parokya Kura Paroko. Kura Paroko Father Manny Contreras po. Atin niya pong pinaka gift giving at Migdalaya pong dakala sponsor kadem pong Lions Club ang po pureng kay katamong king atin pong media in programa na po nga mong mamye pong drum mamyela pong dita karilip at nagpapakanya po karening kanakong sasakupan na katutubong aita. Opo, kay ba't ating pa pong binyag ne po. After na po ning kay katamong gift giving, ceremonial naman po keng binyag po. Opo. Opo. Kaya maya pa oras po kasi masipag kayo naman po. Huling talagang biyasa kayo magpag-coordinate ka nga pong Manny, ne po. Opo. Opo. Nano pong bro yung sabihan king ka nga pong Manny? Pasalamat kay pong Maragul Karelan. Kang among Manny po kasi alaya pong sawang sinuporta po kay kami malibat po anyang kaigpita na po ng pandemya iya mo po ing todo sinuporta po kay kami agyang dala niya mo po keng checkpoint ing pamangan o relief. Adyan pong matsura po yung dalan, pilit na pong yatat, kaya kami uli na po nitang ena kaya po miluwal. Era kaya po puring luwal, uling kaya tikip Pampanga o Florida Blanca, kauna-unaan pong mika COVID po kasi metong pong community na po ning katutubong aita. Opo, opo. Kaya maya pa oras po kayo. Sana po sunduyo po yung sipagan yun. Po, bangka, dakala pong tao makapamasyal, makasaop. Pero Kenny po, nahala po rin programa yun po. Ikayo po mismo, din programa yun ngayon ni Kenny. Kenny naman pong barangay, yung programa mi po, susulong miya po in keng edukasyon, masusuportan kaya po in keng education, inuna ko po rin keng eskwela, keng daycare, at kadwa na po nita keng health, at ina kaya pong health center, kay bat, den po impundalan kaya pong kilop na po ning barangay. Bistak man po impalop, eya pa po megawa, pero kaya pong kilop na ning barangay, gagawar mi naman po ing agyumi na i-develop niya po yung kilop na ning community. Oo, kaya maya pa oras po kayo. Kaya bilib na bilib kami po kayo kasi po Kenny, halos kompleto po. Akit siya po yung daycare center, akit siya po yung chapel, akit siya po yung barangay hall. Yung barangay hall na po. Diyos ko, kasanting na po. Kaya maya pa oras po, sipag yun po siguro. Kaya ba't dingdalan po, makasimentula po, mismong barangay, ne po. Ing kulang na mo po, kaya siguro pasahop tamo po, banta, gahon doon dalan, papunta king papanikbabo, ne po. Opo. Mumunami po kasi problema, Kenny, ing dalan na paloob kay bat po, tete po, kasi pagkamumura na kay puro gumilulwal, uli na po nitang alake pong tete. Bridge po talaga yung kailangan mi. Opo, pero di ko bungay si Baita Mayari. At inyari po ang tourist spotting mawakat po. Atin niya po ita pong ausandang Sumuklab Laguna din. Opo. Lagun niya po, pwede Mandilo. Open niya po ita. Open naman po. Oh, kaya karita pong bisa mamasyal Kenny. Muna po, syempre pasyalan nyo recap. Makasahop ta sana Karela. Kaya ba't pwede ta pa pala mag-enjoy king Karela pong Lagun, ne po. Sumuklab Lagun po. Opo, kaya maya pa oras po. Kaya pasalamat tamo po ka rin sasahop. Ang po ka rin kayo pong kasasakupan. Ako po pa, salamat po pong Maragul, kareni pong mag-sponsor, kareni pong sasawop. At syempre po, dakal salamat po kareni pong bisita po ngeni. At kareni pong kanakong kayapi manungkulan, sinawop, mag-prepare, kani pong activity ngayon. At salamat po karen kanakong kabarangay. Dakal po salamat, Kap. Salamat po, amo. Malaos tampo, king kakatang programa ang Ingrosada, 75 years full of grace at masaya tamo po. Kaya betaya po ngeni, ing metong karayang peka masipag din tamong pari, kayong pong kakatang Archdiocese. Iyamong, magpakilala kayo po among. Father Manny Contreras po, Parish Priest na po ng Sagradong Puso ng Jesus, King Resettlement Center na po ng Florida Blanca. Maliban po king Paris Priest po yamong, akakitye po at ababasa, regular, no kanin po among. Kaya pong Maya Pabalita, ako po yung Apostolic Director na po at saka writer po, King Maya Pabalita. At kami naman pong pari, lagi miyang abe, nanong obra mga tamong.
Ako rin po, king ongoing formation na po din clergy. Oh. Ako in charge kareng recollection, kareng retreats, kareng updating na po, kareng kaya kadamong pong kaparian. Oh, kaya ating kapang oras matuto, damong. Ating paditak. Opo. Yan din po, chuta mo po kay king kabundukan namong. Pwede mo sabihan nung nukanta mo yan, eh? At yuta mo po king mawakat, meto nga po kareng bundok na sakop ko. Alula po kasi den bundok na sakop ko, Kamachili, Nabuklod at saka mawakat. Ing mawakat, ing peka malawot po, tapos rough road po, meto nga oras, yung papunta po Kenny, at talagang malawot la, apin ela masyado may papasyala din kapaldang aitas, Kenny king mawakat. Pinita mo po as much as possible, ditinan tala pong oras para ila naman po, yung karela pong kasalpantayanan, lumalam yan naman. Okay. Among balang kapi ng ko po mumukyat king bundok. Balang Thursday po, every Thursday, ating kaya pong outreach, ausan mi pong kaptas para aitas. So kadatang mi po king bundok, ating kaya pong katekismo, tapos Santa Misa, tapos feeding program. Nung ating pong gifts na available, ayuda na available, pamiyamila naman po kareng kapatadang aitas. So aping kaptas ya, it is a bundle of joy, imbibiyata mo po kareng kapatadamo aitas. Opo. Mo po full of grace, full of joy ni among. At ngayon po, ating mo rin pong binyag ni among. Maminyag ka after this na. Yes po, dahil po we are celebrating the fiesta po ning Mawakat, Virheng Fatima, at kaiba na po ning celebration na po, kaiba ning pamangan and gift giving, at pong binyag, kaya pong mismong kapilya na po ning Mawakat. Oh. At ngayon po, maliban po king tutulong ng katekismo, magmisala, gift giving, at yung pangalawang program ni among. Opo, syempre, dito pong as much as possible, include nila po kayong kakatamo pong parokya. At syempre, itang first communion, ang kumpil, mamagkrosada, mirara siya po kayo ng krosada tamo. Ayan, minsan may ngasal club, at may ngasal na po ni among. Opo, at kami rin pong mass wedding. So this year, may mass wedding po din kayong Kamachili. So next year, din pong kayong mawakat kanyan, ila din mitinang pamagkataon para mag-mass wedding. Opo, tsaka yan po tilaring medical, dental, ang pong optical. Oh, yes po. Ating pong medical, dental, optical mission all the way from Manila na po. Din kaya katamo pong bisita from Lions Club, from Rotary, Rotary of Makati, tapos Profiles Magazine po. Ila po ding supporters tamo. At may tamo naman pong drums. So ling patse po summer season, din pong danum, magkasakila po kay king bundok Mawakat, tapin din pong kapatid tamo king balening kinu, counterpart na po ding ligaya ng Panginoon, king Angeles, ila po ding mag-provide kareta pong drums na piyamiyata mo po kareng bawat pamilya. Opo. Kasi po yung program da ngayon mo po yan yung piyesta niya po. Kasi po, it is done regularly. Every Thursday. Niya po, every Thursday. Kaya pin po, sabi ko lang din kangamong, no kayo mo kukunan ng king energy. Maliban king energy, siyempre po, sasaw tamo hamong, nino pong kayabi man ng tabi sasaw. Well, dakal-dakal na po ding volunteers naman, ating kung awesome milang bundukers, detang kaya kaming magluto palagi, detang sasaw, ding kaya kami pong volunteers, ding youth. At the same time po financially, atin mo rin pong mag-sponsor paminsan-minsan para king pamangan. Nung ali naman po, the parish itself, iya po yung mamye para king feeding program tamo po. Atin po among, atin pong organisasyon, kipisan ba no kaya, pati kare civic ne among. Nano pong pwede dang asaw, nung bisala pumunta Kenny, mag-outreach. Well, muna po makipag-coordinate kayo po kaya kami, kaya pong parish, para at least mas value po, yung mas kailangan na po din kapatid tamo, at nanulidet ang EDA naman kailangan. So, importante ta makipag-coordinate kayo po kaya kami, para at least deta pong talagang kailangan da, din kapatid tamo, da yung agamit da, ita yung talagang mibye po karela. So, for example po, yung pamangan, very important siya po ito. Tapos, school supplies, pati at the start of the school year. Chinelas, at importante la po dito, at the same time po dito pong personal effects, sabon, sukle, shampoo, dito mga very useful na po dito. Then pong panulo, babawal dala pong bagya, then panulo kasi ela po biyasa mag-administer karetang dosage din kapatid tamo. So normally we turn over them kaya pong barangay health workers para po king pamamiyada pong panulo. Opo, tsaka nandun kaya kailangan ko magpag-coordinate kasi kita pa mong parokya, i-organize mo na lang niya mo. Din mo na lang orientation. Ikit ko nandun magdalala po luklukan, gamit pang misa,
sound system, gana po dadalada po Kenny. Kaya kailangan magpag-coordinate tamo po. Kaya among nano pong mensahe naman po ka rin kapatid tamong katutubo Kenny. Yung mensahe tamo po ka rin kapatid tamong katutubo Kenny. Alam mo muna po, happy fiesta. At syempre po, sana yung kakatamo pong effort para mas lumalam yung kakatang kasalpantayanan, po masayang. Ne? So sana po, paboren na yung kakatamo pong lugod King Diyos, may papaboren. Every Thursday naman po, at yung kami Bundok, para patuloy kami pong makapamye, saya, sawop, at saka po, mapalalami po yung kasalpantayanan tamo, keniking kabundukan. Okay. O, tsaka kasi po, nandin na mikiabiyak po king misa, biyasa nung makibat, biyasa nung magkanta. Po, nanitang introduction mo, karela mo. Exercise siya pa yan. Oh, exercise. Mag-exercise ka po para energizer miya po ito. Para at least ila po mas makapag-participate lang keng misa. Kaya ba po tabong homily part, mga utang iyamong, siguro review kitang pigaralan da dati na. Kaya ba mamiyala pang regalo, kaya agyang dito mo pong pang regalo, tamo ka lalapat siya mag-question and answer iyamong, asopan tayo po. Kaya kumbaga po, among, ini po gagawin nyo kayo hindi, daman po balo din kapatid tamo na kayong Archdiocese, pero atin palang maliliharing makaniti na po. This is our preferential option for the poor. Kaya among maya pa oras kay kayo, sana mas dakal kayo pa po asopan. Aliwa mo po material, po. Ikit ko po nandin, inglingap na po among, ita pong alwaking material, ita pong moron kita pong formation na ring tao. Po among, holistic yung approach ng among, kaya maya pa oras among kay kayo. Sana dakal ka lagi energy, banta dakal ka pa asopan. Kaya, kaya pong bisa pa sumawop, makipag-contact mo po king Sacred Heart, Of Jesus Parish. king pong Resettlement Center of Florida Blanca po, King Palmayo. Apo. Pati po ka rin kaya Betang Pari, pwede po naman Marshall Kenny. Kaya pasibayo po among, agkatala po din kakatang malbiyo po makarandam, bisitahan tala po din kakatang kapatad, katutubo, Kenny po king kabundukan ng Florida Blanca. Okay, at lula po din kaya katamong bundok na sakop, kaya kami pong parokya, sabi ko po yung nabuklod, yung kamatsili, at saka po mawakat. And you are most welcome po. If you want to, para bisa ako po mag-outreach, bisa akong sumahop, o bisa yung expose yung sarili po, kaya tambyeda po din katutubo tamo, makasawap la pong masalese deta, para ita mo naman po, mag-benefit tamo, mas maging malalam niya, yung lugod tamo, King Diyos, pamamagitan da po detang mas mangailangan kaya katamo. Sabi ko po, dati-rating isipan ko, akong magdalang Ginu Karela, ngani pala, kadatang ko Kenny, at yun yung Ginu Karela. Akit kayong Ginu Karela, aranasan kayong Ginu Karela. At sana po, makatamo rin po yung aranasan nyo. Tamo mo mo kabud, magdalang grasya. Puta palang mumutatake kang bundukan, itamo mo rin po, may kakagrasya tamo. O ita siguro mo rin sabihin full of grace na among. Kasi po, isipan tamo po, itamong mamye na among. Isipan tamo po, manibat kaya katamo, o ling syempre, kumpara po karela, agyang itaman po rin kumpara, syempre, mas manyaman yung biyaking kapatagan, pero ali, itamo pala ing makatanggap grasya karela. Po. Kakitaya naman lupa yung birhen, nga pong ginukarela, kaya nangandak pwede nga ba akong mag-outreach din ka po Carmelite Media. Agyo ka nung gawa nila. Mubalo nung agyo ko pero kakit ko po talagang kailangan ng kalupa na pong among. Po, biyasa, makabuklat sa papupuso para karing kakatang kapatad. Lalo na po karing pakakalolo, karing maluka, ayat syugeng kabandukan na ning Mawakat, Nabuklod, and Kamatsili. okay, maya pa oras, kaya siguro at yung aking sagrado ng pusong Yesus, uling, makabuklat niya po puso, yamong, at gamat para kang kapatid tamo pong katutubo. Ngayon ni anak, pasalamat tamo ka rin ng sasawap kay kayo, ting volunteers, ka nga pong mani, ang poring alang sawang mamaniking bundok, ban antabayan da kayo. Nasabihan tamo ngayon king nga pong ginuot, ka kayo sasawap. Salamat Ginoo, salamat. Salamat King lugod mo at liga. Salamat King pagkamal mo pamaningat. Salamat po, salamat po.
Dakala salamat kay kayo anak at dakala salamat ulit sa saop at kingapong Ginoo. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo, na mag-ibag ang di inaalintanan, mga hirap na dinaranas, sa tuwing ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabatid, na ang loob pa siya sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9. Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo.